Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po naman nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna po natin mga kabisyo. It's already 11:20 p.m. At kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama mo rin ang Basa Princess, DJ Rakitera. And welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi kahuhusgahan. Bagko si kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen. And we don't judge culture. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Ren na lang po. Pakiulit nga po uli. Ren na lang po. Ren. R-E-N. Tama po ba? Yes po. Ren. Ilang taon ka Apo. na, Ren? Magti-21 na po. Magta-21. Bagets pa? Yes po. Sang lupalop ka naman galing, Ren? Taga Negros po. Occidental po. Negros Negros Occidental. Alright, di na po kami magpapaligoy-ligoy pa dito, Ren. Ren 21 from Negros Occidental. Ano ang top secret mo? Yung sa ano ko po, yung sa ex-boyfriend ko po. Nag-cheat po siya sa akin, nahuli ko po siyang nag-cheat sa akin nung papunta po siyang Maynila. Hanggang ngayon po, sobrang natutrauma po ako. Naano ko po siya. Nahuli ko po siya sa messenger niya po na nakita ko yung video nila sa sa babae niya po. Pwede bang malaman kung anong klaseng video yung nakita mo doon sa messenger? Nagsisikas po sila. Nagaano sila? Nagsisex po sila. Yung video na yon ay sinend nung babae doon sa jowa mo o yung jowa mo ang nag-send nung video na yun sa babae? Kasi nung una po yun is umuwi ako sa amin. Sobrang gulo na po kasi. Natatrabaho po kasi ako. Tapos umuwi ako sa bahay kasi may importante kaming gagawin doon na celebration po. Tapos okay na po. Before po na nangyari yun is nagkagulo na po kami. Gulong-gulo na yung relasyon namin. Gusto ko pong isalba kasi magti 3 years na po kasi kami. Matagal ko na pong pinaglalaban yung relasyon namin. Kahit nung una po, yung mga magulang ko po, hindi po siya gusto. Kaya lang, pinaglalaban ko talaga siya po. Tapos, nung umuwi ako sa amin po, umiyak talaga ako, nagdadasal po ako kasi sabi ko, may sign na po kasi yung yung pagdududa ko kasi nag-MyD po siya, tinanong ko po siya kung sino ba yung minaydi niya tapos nakayakap sa duyan po. Tinanong ko po siya, sabi niya pinsan niya po, pero sobrang lakas talaga ng kaba ko po. Naramdaman ko talaga na nag-cheat siya po sa akin. Kaya, ayun, sabi ko, nung umuwi ako, pumasok po ako sa simbahan at nagdadasal po ako na, Lord, kung totoo po bang nag-cheat siya sa akin, bigyan mo po ako ng sign. Yung matibay na matibay na ebidensya, lahat po na pruweba po na nag-cheat siya sa akin. Kaya yun po, nung pagbalik ko na sa trabaho ko po, nung pagising ko ng umaga, tinry ko pong mag-open ng messenger niya po, yung account niya. Tapos di ko po kadalasang ginagawa yung mga pag-check ng account niya kasi po sobrang laki ng tiwala ko po sa kanya.
Tapos nung ano po, nung pag-check ko nung ano, ng messenger niya po, tiningnan ko yung archive po dun sa messenger niya, pero di ko po yun ginagawa. Nung pagpindot ko po, nakita ko po yung video nila po sa isang account niya po. Sinend niya dun sa isang account niya para di ko makita. Tinignan ko po kung sino yung naka-video po. Sila pala ng babae. Anong reaction mo nung nakita mo yung video? Sobrang nanginginig po ako. Sabi ko po, matagal ko tong pinaglalaban na relasyon po, pero bakit ganito? Sabi ko po, tinanong ko po siya, tinawagan ko po, sabi ko, "Anong nagawa ko? Ba't mo po ginaganito? Dami kong sakripisyo sa buhay para ipaglaban ka, pero anong ginagawa mo po?" Anong sagot niya sa'yo? Sabi niya po, ang layo ko daw eh. Gago. Mhm. 3 years kayo, no? Magte 3 years po. Magti 3 Kasi po, years. simula po, sobrang trauma, ang daming trauma po. Kasi simula sa tatay ko, hanggang sa kanya po. Sabi ko kasi, nung bata pa kami, mga 2 years old yata ako, iniwan na kami ng tatay ko, 4 kami. Kaya sabi ko, nung lumaki na ako, sabi ko, hindi, dapat yung may karelasyon man ako. Ayoko pong, hindi ko po gustong iwan ako. Mhm. So, parang ipaglalaban mo to hanggang dulo, ganon. Yes po. Mhm. Pwede bang malaman kung dun sa unang pagkikita ninyo o nung unang parte ng relasyon ninyo, okay ba naman siya? Okay ba kayo? Like, maayos ba ang pagsasama ninyo? Sino bang nagkagusto nung una? Siya o ikaw? Noong una po, ano lang po eh, hindi po kami, nung first mansari namin po, sobrang mga 1 year yata po ang LDR namin. Ang pagwa 1 year namin is nagkita na po kami. Mhm. Saan ba kayo Sobrang ano po, nagkakilala? po, Saan kayo nagkakilala? sa Facebook lang din po kasi kilala siya ng asawa ng pinsan ko po. Mhm. So, yung unang taon ng relasyon ninyo, magkausap kayo sa chat, sa Facebook, ganon. Ano po, yung first anniversary namin po, nag-meet po kami, pero pagkakilala namin po hanggang mag-jowa na kami po, LDR po kami. Yun na nga. Nagkita na lang po kami nung first First anniversary anniversary namin nyo. po. Oo. So, Yes unang po. taon ng relasyon ninyo, magka-chat lang kayo pero kayo na. Tapos sa unang anniversary ninyo, nagkita kayo. Doon lang Tama? nagkita. Yes po. Okay. Tapos, ilang beses pa nasundan yung pagkikita ninyo na yun? Mga 3 beses po, hanggang pumunta na po siya ng Maynila po. Mhm. So, sa loob ng almost 3 years, yung pagmamahal mo sa kanya, malalim na, masasabi mo ba? Sobra po, kasi ano po eh, nung LDR po kami, nung bago pa po kami, sobrang mahal ko po yun, lahat po. Di po nga ako nag-ano eh, sa edad namin ng ganito eh, dapat nakipag-enjoy po kami ng barkada, Mhm. ng mga friends po namin, banding ng pamilya. Pero ano po, kung anong gusto niya po, kung ayaw niya po akong lumabas, ayaw ko talaga. Hindi Mhm. po ako umalis ng bahay. Mhm. Nag-aaral lang po talaga ako. Nag-aaral ka habang nagtatrabaho, tama? Yes po. Mhm. Working And student po ako nung pag-senior high ko po. tapos ngayon nagtatrabaho ka na lang o nag-aaral ka pa rin? Nagtatrabaho na po ako. Nagtatrabaho ka na. Ren, Yes. matanong lang kita, no? May mga naibigay ka ba dito sa boyfriend mo na medyo Ano po? malalaki? May mga naibigay ka bang bagay dito sa boyfriend mo na medyo malalaki? Wala po. Hindi ko ugali pong Sabi ko po,
pagmamahal lang po yung magbibigay ko sa kanya, pero mga bagay po wala po talaga kasi hindi ko ugaling magbigay ng mga bagay sa lalaki po. Ano yung language of love mo sa kanya? Paano mo naipadama sa kanya na mahal mo siya? Ano po, ang oras, pagmamahal, ano po, asikaso lang po. Palagi paalala na ganito, ganyan. Mhm. Sana tayo hanggang dulo, gano'n po. Kumbaga, chinachat mo siya o chinachat mo sa kanya yung mga salitang yon na parang sana tayong dalawa sa dulo o lagi mong sinasabi sa kanya pag Yes magka-call kayo. po, yes po. Hmm. Tapos ano po, lagi ko pong sinasabi na mahal kita at sana sana ganyan ka din sa'kin. Mhm. Gano'n po, Mhm. sana tayo hanggang dulo, Mhm. mga gano'n po. Ren, ano naman yung nagustuhan mo sa lalaking 'to? Kasi po sa pagkakaalam ko, ako kasi po 'pag gusto kong makilala yung isang tao po, inaalam ko yung background niya. Mhm. Pero po yung may background po siya sa pamilya niya na sobrang sensitive po, hindi ko po mababanggit pero ano po, parang kumbaga kung isa kang babae na ano po, na nagkagusto sa kanya parang parang gusto mong umatras kasi yun yung record ng pamilya niya po, eh, yung mga kapatid niya, ayun po. Pero po, sabi ko, okey lang kasi nakita ko lang naman siya na ano, mabait po siya kaya pinaglalaban ko talaga po. Mhm. So ngayon na nalaman mo at nahuli mo siya na niloloko ka, anong ginawa mo? Sobrang ano po, sobrang hirap kasi sabi ko po nung nalaman ko po na sa video niya po, nung napanood ko yun, sabi ko po, puwede pa bang masalba 'to? Puwede ko pa bang i-ano po 'to, ipaglalaban? Kaya lang po sobrang sakit na po. Kasi sabi ko, first time ko pong humiling sa Diyos na, "Lord, kahit ito lang po, bigyan mo po ako ng sign." Mhm. Kasi ano po, sabi ko, "Pag binigyan mo po ako ng sign, bibitawan ko na talaga 'to kahit sobrang sakit po." Ayun po. Binitawan mo na ba? Yes po, kahit sobrang sakit po. Mhm, mhm. Hindi na kayo Naalala nag-uusap? hindi na po kasi andun siya sa babae niya po. Mhm. Nagsama na po sila. Mhm. Sabi ko po, "'Pag nandito lang kayo sa malapit tapos ginawa niyo yun siguro naging kriminal na po ako." Kasi sabi ko ilang years din yung pinaglalaban ko po na sabi ko, "Okey pa 'to, kaya pa 'to." Kaya lang bakit anong ginagawa mo? Anong ginawa mo? At siyempre ayaw Sobrang naman natin na umabot sa punto, 'di ba, na makagawa tayo ng isang krimen, 'di ba, sa isang tao Tama. na yes nanakit po, sa hindi atin. ko lang po alam kasi ano po, magpasalamat lang po sila kasi nandun sila sa malayo. Mhm, mhm. Nandito lang po ako sa Negros tapos sila andun sa Maynila. Sabi ko po magpasalamat lang sila kasi nandun sila sa malayo pero ako sobrang nagdusa po ako hanggang ngayon po. Sabi Mhm. ko po gusto kong mag-move on, gusto kong kalimutan ko yun pero di ko talaga magagawa yun. Mhm, Hindi ko mhm. malilimutan yun, sobrang na-trauma po ako everytime na gusto ko pong magkilala ng Mhm. Ibang lalaki po. lalaki. Gaano na ba katagal simula nung naghiwalay kayo ng lalaki? Magto-2 years na po. Magto 2 years na. Yes Kung po. nakikinig man ngayon yung ex mo, meron ka bang mensahe sa kanya na gusto mong sabihin na hindi mo nasabi dati? O baka gusto mong sabihin ulit sa pagkakataong ito kung sakaling naririnig niya ito sa radyo? Ano po, ingat ka palagi at
Alam ko na masaya ka sa kinakasama mo ngayon. Ah, Thank you kasi kahit paano naparamdam mo sa'kin na kahit paano naparamdam mo sa'kin na minahal mo din ako ng mahigit 2 taon. Susuportahan pa rin kita kahit ganito yung ginawa mo sa'kin. At salamat sa ginawa mo kasi natuto na rin po ako. Sana maging masaya ka at okey na po ako. Konting ano na lang po, konting ano na lang po, konting iyak na lang po. Malilimutan talaga kita. Pero sa ngayon, ito lang masasabi ko na sana kaya ko alagaan ka rin ng pinili mo at sana di ka magsisisi na siya yung pinili mo. Yan lang po. Sobrang sweet po. Masaya na po ako kung saan po siya masaya. May gusto ka pa po bang sabihin, ma'am? Ah, Sana sa babae niya po, huwag niyo lang po niya akong guluhin ulit kasi alam ko po, alam niya po na sobrang sakit yung ginawa nila sa akin. Sana hindi na po siya magparamdam kasi sobrang ano po sobrang naalala ko lang lagi yung ginawa nila sa akin. Ako po yung bumaliktad nung ano po nung nangyari na po yun, ako po yung binaliktad ng babae kasi ako daw yung ng lalaki. Sobrang hirap lang po kaya ano po, salamat po kasi na ano po, may napagsabihan na po ako kasi ano po 'pag sa ibang tao ko lang po sasabihin parang parang wala lang po, parang sasabihin nila kahit sobrang sakit na para sa'yo sasabihin nila, ano po, lalaki lang 'yan, bakit ka pa masasaktan, maghanap ka rin ng iba. Ayun lang po, kaya lang sabi ko po, parang ano po puwede bang kay DJ Rocky na lang para alam ko rin po kung anong puwedeng gawin, ayun po. Kasi sabi ko po baka makatulong rin po. Ren, Ah, send mo nga sa amin yung video. Laitin natin. Charot! Doon natin i-judge. Tingnan natin kung malaki. Tingnan natin kung anong posisyon. Ganon. Send mo sa akin ngayon, Ren. sobrang nakakadiri po talaga, sobra. Send mo sa akin. Send mo sa amin yung video. Baka may kopya ka dyan. Meron ka ba dyan?
Meron ka ba Dinilit ko dyan, na Ren? po kasi sobrang naalala ko na po. Nanginginig dinilit. po ako talaga po. At ano po, parang privacy lang po nila. Ay, oo naman. Nagbibiro lang naman kami dito rin. Grabe ka naman. Baka totohanin mo, send mo sa Viber chat natin, ha? Ayun na! Ayun na! Sinend. Hindi. Waiting si Titangelo. Ikaw talaga, Titangelo. Alam ko naman na yun, na kapag hiningi ko, talagang ikaw talaga yung gustong tumingin nun. But anyway, alam mo rin, na-appreciate namin yung pagtawag mo sa programa namin ni Titangelo ngayong gabing ito, no? And sana kahit papano napagaan namin yung nararamdaman mo. And valid naman yung nararamdaman mo na hanggang ngayon nalulungkot ka pa din at nandun pa rin yung sakit, nandun yung trauma na iniwan ng tao na minahal mo ng husto. Totoo yun, dude, na kahit gaano pa katagal yung lumipas na panahon, Tama. nandun at nandun pa rin yung sakit eh. Hindi naman siya nawawala eh. Hindi nawawala. Hindi nawawala eh. Kahit nga pumasok ka sa panibagong relasyon, nandun at nandun pa rin. There are Oo. some parts of you, o may mga parte pa rin sa puso mo na hindi pa rin ayos kahit na pumasok ka sa panibagong relasyon. Totoo yan. At kinakailangan minsan na aware ka tungkol dun sa bagay na yun, na kailangan mong hilumin yung nawasak mong puso at the same time may minamahal ka na bago. At wag sanang yung aware ka na wag sanang madala mo o wag mo sanang madala yung trauma na yun dun sa panibago mong relasyon. At mahalaga din na aware yung bago mong partner or kung magkakaroon ka ng partner tungkol dun sa naging pagkawasak ng puso mo. Nang sa gayon, Hello, mas maintindihan Hello po. ka. may share pa po ako. Meron pa? Ay, ano ba to? Ano po, yung ano po, pagkatapos nun po, mga 1 year yata. Mga 1 year po, nag-try po akong mag-boyfriend. Tapos, ano po, sobrang hirap talaga kasi, naalala ko lang po, kaya, kahit anong seryoso po ng lalaki, hanggang ngayong magpunta sa amin para magpakilala sa mga magulang po. Mhm. Magulang ko po, kaya lang po, ayoko po talaga kasi natatakot na po ako kasi baka gawin din po yun sa akin. Pero syempre, kailangan mo rin tulungan yung sarili mo rin. Kumbaga, gagawin ng panibagong lalaki yung parte niya bilang isang lalaki na magpapakilala sa magulang, aayusin niya yung pakikisama sa iyo, pati sa pamilya mo, mamahalin ka. And kailangan mo din talagang sumugal. Tama. No? Kasi hindi naman talaga tayo sigurado eh kung ano yung klase ng lalaking oo-ohan natin eh. Kung ito bang oo na ito ay magiging sigurado panghabang buhay, kung araw-araw ba yung oo na sagot na yun ay sigurado, Tama. at kung yung pag-oo mo na ba na yun kaakibat ba nito na masasaktan ka, na magmamahal ka, magtitiwala ka. Lahat ng yun kailangan mo talagang yakapin. Tama, Kasi partner. susugal ka doon sa relasyon panibagong relasyon Tama. And ang pinakamahalaga dito ay sigurado ka sa sarili mo. Na kahit anong mangyari, alam mo kung ano yung worth mo. Kung sakali mang saktan ka uli, Tama. intentionally, nitong lalaking to. I agree. Tama Hindi ka, partner. tayo sigurado sa kung anong gagawin ng panibagong taong papapasukin natin sa buhay natin. Pero ang pinakamahalaga dito, sigurado tayo sa values natin, sigurado tayo doon sa gusto nating hanapin sa isang partner natin na makakasama natin habang buhay. Tama. Yes po. At doon ka umangkla. Kasi hindi rin naman masaya, 'di ba, na habang buhay tayong Mag-isa nakakapit. lang. Oo, Oo. nakakapit doon sa trauma, Tama. nakakapit doon sa alaala. Maganda din na habang tayo'y sumusubok na maghilom, umaabante rin tayo pahakbang paharap, 'di ba? Tama. Teren, tibayan mo lang yung sarili mo. Tsaka, yun, bigyan mo ng oras yung sarili mo para maghilom. Pero wag ka pa rin matakot na magmahal muli at mangilala. 'Di ba? Doon ka na muna sa proseso ng mangilala. 'Di ba? Sabi nga dito ni Boss Dut, paano mo malalaman ang tama kung ikukulong mo ang sarili mo sa taong nananakit sa iyo? Nananakit. Nanakit? Ayun, nanakit sa iyo. Aray ko.
Ayun. Tama din yun. Totoo Nanakit yun, o nananakit sa'yo. Huwag mo ikukulong yung sarili mo dun sa taong nananakit sa'yo Tama. o nanakit sa iyo. Tama. Kasi una sa lahat, hindi ka naman nila bilanggo. Minsan tayo yung gumagawa ng sarili nating bilangguan. Hindi naman tayo preso, pero bigla tayong nagiging preso dahil sa mga sakit na naranasan natin sa isang tao. At sabi nga, you have to forgive yourself and forgive the person who've hurt you. And yung pagpapatawad, ikaw ba, Ren, napatawad mo na ba yung sariling nanakit sa iyo? Opo, matagal na po. Pero yung sabi ko nga po, sabi nga po sa kasabihan, di ba, na I can forgive, but I can't forgive. Mhm. I can't forget. Normal naman na you cannot really forget, no? Tama. Pero yung pag-forgive, kailangan talaga taus-puso yung ginagawa. And forgiving means not forgetting, but learning doon sa experiences na yun. Kasi alam mo na eh. So kung yung ganung klaseng tao, hindi na ako doon kasi ganito ganyan. So kapag nakita mo na may signs na parang katulad nung first guy na naranasan mo o nakasalumuha mo o naging boyfriend mo, parang medyo Red flag na. mag-red flag ka na, mag-alert ka na dyan. Tapos silipin mo na maigi, obserbahan mo na kung ito ba ay okay. Pero hindi ibig sabihin nun na maling tao agad yung taong sinusubukan mong kilalanin ngayon. No? So ano ka lang, kumbaga matuto ka lang na mag-discern, no? Na mamili, na suriin, na mag-obserba ng lalaking pipiliin sa pagkakataong ito. Opo. Tsaka 21 years old, no? Masyado pang bata. Tsaka marami ka pang pwedeng kerengkengin. Charot! Kumbaga, sabi nga, 'di ba, collect, then select. Pwede ka magpaligaw sa maraming tao. Alam mo na 21 years old ako. Ayan. Ang dami ko natatanggap. Na, Mga kung ano-ano, galing sa mga manliligaw. at yun ang masayang parte ng buhay mo. Oo, kasi you allow yourself to be seen, to be Tama. loved, to be taken care of. Tama. Kasi kapag inallow mo yung mga tao sa paligid mo na mahalin ka, dun mo makikita kung sino yung karapat-dapat ng atensyon at pagmamahal mo. Tama. Agree. Hindi naman porke inallow mo yung sarili mo na mahalin niyo ako. Ibig sabihin lahat yun susunggaban mo, 'di ba? Totoo yan. Sabi dito ni Boy Dutduto, marami pang DJ Jello sa mundo na mapagmahal sa sobrang daming minamahal ni Titan Yan, Jello. no? Dami. Dami ng pamilya. Charot! Toy darot. Nebilo lang. Ren, may gusto ka pa bang sabihin? Okay na po. Ay, okay na siya. Sana makatawag ka ulit sa programa namin tapos yung itatawag mo sa amin, nakamove on na po ako, masaya na po ako sa relasyon ko ngayon. Magpapakasal na po kami. 5 years after, no? 26 na siya noon. Sana po. Oo naman, wag naman sana. Talaga namang may tamang panahon sa tamang tao. Totoo. Salamat, Ren. God Salamat, bless. Ren. Thank you po. Grabe, no? Ay, nakakalungkot lang, no, na may isa tayong caller na naman na nasasaktan. Totoo. Parang nakikita ko yung sarili ko sa kanya dati. Parang mga years ago. Pero pinagtitibay tayo ng mga sitwasyon na ganyan Pinagtitibay tayo ng panahon dahil sa mga ganong klaseng pangyayari sa buhay natin. Kung masyadong boring yung buhay natin, wala tayong kukwento sa ibang tao. Totoo yun. At hindi tayo lalakas. Hindi natin matatagpuan yung mga parte ng sarili natin na nandito pala. Tama. Na present pala. Tama. Kaya kapag meron tayong sakit na naranasan, ang lagi kong, ako kapag may sakit ako naranasan sa buhay, pag nasaktan ako, lagi kong iniisip, it is a story to tell that is worth a lesson to learn. Parang ganon.
Tama ka dun, partner. Kasi lagi mo tatandaan na kapag nagkamali ka, nasaktan ka, o niloko ka ng isang tao, hindi ka naman na mag-uumpisa ng wala o back to zero. Kumbaga may bit-bit ka ng experience. May bit-bit ka na knowledge na kapag nakita ko na ganito na yung inuugali ng tao, tama ka dun kapag nakitaan mo na inuugali ng tao yung dati mong May partner, pattern. may pattern, red flag, tigil mo na yan. Di ba? And ganoon naman talaga sa pag-ibig, sa love life, sa buhay pag-ibig. Hindi naman natin masisigurado kung sino ba yung tamang tao para sa atin. Minsan nga yung pinapangarap natin na tamang tao na tingin natin, hindi pala yun yung tamang tao para sa atin. May iba pang tamang tao para sa buhay natin. Tamang sisira ng buhay natin. Oo, di ba? Yun pala yung tamang sisira ng buhay natin. Pero magpasalamat tayo doon sa mga taong hindi natin nakatuluyan. At nakita natin yung kamalian. Dahil Sa kung hindi tulong nila. nangyari yun, hindi tayo Matututo. mapapadpad sa tamang landas. At baka naghihirap pa rin yung kalooban natin magpahanggang ngayon. So, lagi mong iisipin na kapag nahuli mo na nagloko sa'yo, 'di ba? It's God's redirection Tama. na hindi ito yung tamang tao para sa'yo kasi bibigyan ka lang nito ng sakit ng ulo. Totoo yun. At wala kang kapayapaan sa puso. May Totoo mga yan. taong kaya magstay sa ganun Pero, kung hindi talaga kakayanin, no, umalis na lang kayo. Lalong-lalo na kung bata ka pa. What is 3 years compared to the rest of your life? Tama. Wala pa naman silang anak. Totoo, 3 taon lang. Di sila yun. kasal. Tsaka doon 3 beses lang sila nagkita. So, yung 3 beses ng pagkikita na yun, isipin mo na lang, nagbakasyon ka. 3 days, 2 nights. Tama. Diba? Tapos, isipin mo na nawalan ka lang ng kausap. Minsan ganun parang minsan kailangan mong imanipula yung utak mo, diba? Na ito lang yung ginawa namin. Ito lang yung ginawa ko dito sa taong to. And minsan kasi may nabuo tayong idea o hindi naman realidad nung tao dun sa utak natin na iniisip natin na ito siya, mabait siya, mapagmahal siya, when in fact, hindi. Hindi naman talaga. Hindi yun yung realidad niya. Totoo. Ang realidad niya hindi siya mabait kasi niloko ka niya. Tama. Hindi siya katiwa-tiwala kasi, hello, may babae siya. Tama. Diba? Hindi kanya nirerespeto, walang pagmamahal. So, lahat ng yun, wala naman talaga sa kanya towards you. So, dapat yun yung talagang isampal mo sa sarili mo at ibalik-balikan dun sa utak mo nang sa gayon, ano talaga, alam mo na, hindi talaga ito yung tamang lalaki Tao, para sa oo. akin, na mag-aalaga sa akin, na iingatan yung pagmamahal na ibinibigay ko sa kanya. Agree. Totoo yun, dude. Kasi, kung mabubulag ka sa mga bagay na pinaniniwalaan mong mabuti at siya yung tamang tao, pero hindi naman, malulubog ka. Totoo. Wala matitira sa sarili mo. Mm-mm. Mauubusan ka. Tsaka di ba nga sabi niya, nag-pray siya kay Lord. Alam mo, napaka-power. Isa pa yun Duda. Totoo yun. I-highlight natin yung prayer na yun. Totoo yun. Napakahalaga na magdarasal ka, mananalangin ka kay Lord na very specific. Lord, bigyan mo ko na senyales na hindi na talaga siya, matibay na ebidensya na hindi na talaga siya para sa akin. O na nagloloko siya. Kasi may bumabagabag sa'yo Dude, minsan sa buhay ko, na-pray ko din yan. Lord, if he's not the right one for me, please break my heart. Ano nangyari? Binreak niya yung heart ko. Paano sa paraan? Secret. Sarap. Hindi, nahuli Kala ko matatrap ko na dito. Hindi, pero dude, hindi, alam naman to ng mga naman. Nandun sa libro yan di ba? Nahuli Oo, ko. Nahuli mo talaga. Nahuli Saan? ko. Basta huli ko. And dude, hindi ako yung lumapit mismo. Oo, lumapit sa'yo. Lumapit sa akin. Mismo sa'yo. Sa akin mismo ang ebidensya lumapit ng hindi ko hiningi ko pero hindi yung talagang nag-research ako. Hindi. Tama. Talagang pinuntahan ako ng balita, pinuntahan ako ng ebidensya. Nandyan sa'yo. Nasa akin. Nasa'yo pa ba? At oo. Hindi, charot lang. Na napakatibay. Kaya, si Lord, pag talagang dinalangin mo Oo. sa Kanya, agad-agad sasagot siya. Ibibigay niya talaga. Kaya kung kabisyo ngayon Amen. kung may bumabagabag sa damdamin mo ngayon, Totoo yan. ipagdasal mo yan. At sinasabi ko sa'yo, magbilang ka lang ng oras,
araw, malalaman mo yung sagot dun Sasagot talaga. Totoo yun. sa dinarasal. I agree. Di ba dun? Ikaw, na-save ka na ng prayer mo. Oo naman, ang daming bagay. Lalo na sa mga mali kong desisyon na ipapanalangin ko na, Lord, bigay mo na sa akin to. Mali na nga eh. Tama mo na yung next. Mali na nga ako eh. Ganun. Binibigay niya sa akin. Sino ba yung tamang tao na lalapitan ko? Makakasama ko? Bigay mo sa akin, Lord. Yun ang lagi kong pinapanalangin na palibutan mo ko ng mga tamang tao. Yan. Yun lang yun. Nasa tamang tao ka. Yeah. Yan. Sila ang nasa maling tao. Nasa maling tao lang kami. Ayan. Anyway, Kabisyo, maraming salamat sa pagtutok niyo sa amin. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Nakasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Handog ko pong awitin sa inyo ay Dahil Ba Sa Kanya by Jaya. Dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic!